Ouch! Yun na nga ba ang sinasabi ko? Napasok ang aking anit. Ang sakit niya, besh! Tiis ganda, te! Hello everyone! At ito na naman ang inyong Japanera ng taon! Japan! Japan! And for today's video, gagawa tayo ng tutorial kung paano i-crimp or gawin ng Barbie keme-keme root ang buhok. Like this. So, isa na natin. So guys, before we start, I just want to remind you that hindi ako professional sa kahit anong bagay. Base lang yan sa ginagawa kong kolorete sa sarili kong buhok. So ayan, isa na natin. So first step, ang una natin gagawin is talian muna yung inyong buhok. At iwanan mo yung nasa baba. Mag-iwan ka ng konti sa baba. So guys, pasensya na sa buhok ko kasi naka-undercut kasi ako. Kaya ayan, mukha ko may patilya. So guys, sa part na to sa part ng gitna ko na siya uumpisahan. Kasi makapal ang buhok ko. Pero kung maiksi naman ng buhok, ay kung manipis naman ng buhok mo, pwede mo siyang umpisahan dito sa dulo. So guys, itong gagamitin kong plancha, bali 2-in-1 siya. Pwede siyang pang kulot, pwede din siyang pang straight. Wala naman kayong ganitong plancha, mas okay yun kung flat yung gamit niyo. Kasi mas mag-curve siya kung gagamitin niyo yung flat na plancha. Again. Tingin muna ako sa atin mahiwagang salamin. So, ganyan lang guys. I-curve mo siyang ganyan. Tapos, bilangan mo siya para magpantay ang pagkulot niya. Bali dito sa ibabaw, ganun din yung gagawin nyo. Just make sure lang na hindi sasama yung nakulot nyo sa ibaba ng buhok nyo o sa ilalim ng buhok nyo. Yan, kuha ka lang yan dito. Depende sa dami ng gusto mo. Done. Huwag mo na lang siyang gawin or suklayin ng buhok mo or ng kamay mo. Kasi magkikingki yan. Hindi siya magiging kaaya-ayang tignan. Yan.